Okay. Hi, this is Elle and welcome to another video. Share ko sa inyo ngayon is all about wall gallery. Paano ba gumawa ng wall gallery? Saan ba ako maghahanap ng pictures? Saan ba ako magpapaprint? I-share ko sa inyo lahat ng tips and advice para doon. And later, mag-i-install tayo ng wall gallery dito. Ayan, nakikita nyo sa likod. Plano ko talaga is maglagay dyan ng TV and nandun nakapalibot yung mga frames natin. And I wanna thank Devant for partnering with me for this video. Yan TV natin. Sobrang perfect ng size niya for me, yung 43-inch na TV. Sobrang sakto niya para dito sa apartment, tapos lalo na sa mga condo. Ngayon, di ba, very limited yung space natin. Sobrang excited ako para dito. Like, ang ganda na sobrang ganda ng mga pinili ko, mga artwork. Gumawa muna ako ng coffee bago tayo mag-unbox para ready tayo. So, dito pa lang sa unboxing, start na natin ang ating design tips and advice. Una, kailangan nyo muna maghanap ng peg lang. Yung vibe lang muna nung gusto nyong frame gallery, yung look. OMG! So, after nyo makahanap ng peg, more on dun lang sa feel, isipin nyo ano yung gusto nyong color scheme, ganyan. So, hindi nyo kailangan ng matchy-matchy. Ang kailangan nyo is nagko-complement with each other yung mga colors. So, eto, si Yusef yung pumili ng design kasi nare-remind daw siya sa akin dito. Yes! Ang hot ko naman! Look! Ayan, ang cute! So, ito yung mga in-unbox natin kanina. This is from PIID. Sobrang niyang gaganda. So, ang dami rin nagtatanong sa akin, saan ba pwedeng maghanap ng mga images? Unang-una is, syempre, yung mga personal photos natin, travel photos, family photos. Kasi, uso na ngayon, di ba, ang dami namang filter, pwedeng i-edit yung color. Tapos, pangalawa naman, free resource to ng iba-ibang images. Sa unsplash.com ako nag-check. Pero meron din pexel.com. For personal use lang yun na pwedeng yung gawin para sa inyo, para sa bahay. So, meron akong pinaprint na 5 picture. Parisian Hotel. Ang ganda! Tapos, inedit ko ng konti yung color niya. Tapos, ito, meron kasi akong frame nandun na square lang. Ang ginawa ko, bago ko pinaprint nga yan, nilagay ko silang lahat dito sa iisang page. Diba? So, nakita nyo, base pa lang dito, bago ko pinaprint, nakita ko na okay, bagay pala sila lahat. Speaking of printing, itong mga to, photo paper lang to. Kung saan kayo nagpapaprint ng mga pictures, ganyan. So, mag-inquire lang kayo sa mga ganon. Mostly dyan, nagpiprint naman yan ng mga malalaking sizes. So, ngayon, ano naman yung mga pwede yung gamitin na frames? Ano yung style? Ano yung klaseng arrangement? Yung option pagdating sa wall gallery? And yun yung share ko ngayon sa inyo. Actually, before, na-share ko sa inyo, diba, na may written akong vlog, doon ako nag-start. Doon pa lang, nagbibigay na ako ng tips and advice pagdating sa wall gallery. Pakita ko sa inyo kung ano yung mga shinare ko doon. And i-cast natin dito sa TV yung ating vlog para mapakita ko sa inyo. Alam nyo, sobrang love ko dito sa TV na to. Ayan, pwede ako mag-share. Pwede ko siyang gamitin, no, para mag-share nung mga nasa screen ko kasi pwede mo ngang i-cast doon yung nasa mobile mo. Tapos at the same time, dahil smart na 4K TV na to, nandyan na yung Netflix, nandyan na YouTube. Actually, andyan pa sa remote nila yung Netflix tsaka YouTube. So, parang ako, sobrang convenient nito. Pag manunod ako, click lang ako ng ganyan. Pero anyway, isa pa pala dito sa gusto ko dito sa Devant TV natin is sobrang okay dahil 4K nga siya. Very crisp, tapos malinaw siya talaga. Kaya okay siya talaga for movie watching, for chill, ganyan. And okay siya ngayon para mag-share ako sa inyo nitong tips and advice natin for frame gallery. So, ito, ayan yung vlog natin, no, nakakamiss. Namimiss ko magsulat. Lalagay ko na rin lang yung link nito sa description para kung gusto nyong basahin, pwede nyo siyang i-check out. So, ito yung mga look na pwede natin para sa bahay. So, meron tayo nitong mismatch na look. Ito yung talagang iba-iba yung mga itsura niya. Like, merong vintage na frame, merong gold, merong black, merong white. As in, very eclectic nung look ng frame na to. Tapos,
Ang next na option naman natin, kung gusto nyo ng medyo mas formal, mas parang cohesive naman, ito yung matchy-matchy naman natin. As you can see, ito all black siya. Yun yung look na option na isa. Parang yung ginawa naman natin kay Lorene dun sa home office niya, all white naman siya, ganyan. Tapos kung gusto nyo ng lahat light wood, alam mo yun, meron naman siyang mas polished na effect. Then, combination ng matchy-matchy na look at saka nung eclectic. Nasa same tone siya lahat. Parang itong sample na to is nasa wood tone siya lahat. Parang may dark wood, may light, ganyan. Pero monochromatic lang siya. Tapos, isa namang option din is yung frame color. Sobrang cute nitong look na to. Yung frame color is same color ng wall. Pero ito, custom to, ipipaint nyo kung ano yung frames na yun. Yung frames, naging texture lang siya sa wall. So, very cute din ang look na to. Ayan o, yung white to. Ito walang laman pero naka same color siya. So, meron lang nadadagdag na texture. Pagdating naman sa arrangement, meron tayong option ito, parang semi-symmetrical. So, hindi siya sobrang symmetrical, pero mas organized yung itsura niya. Ayan. Pati ito. Yung, alam mo yun, mukha siya naka-group. Tapos, after nito, nung sort of symmetrical natin, is yung symmetrical naman. Ito yung talagang obvious. Ito, like, yung talagang naka-grid. Yung mga box na yan, naka-grid siya talaga. And, yung next naman natin is yung very random. Parang makapag-halo-halo lang, pero kapag ka natapos, parang, oh, okay naman siya tignan kahit na mukha lang siyang collected. Very random lang siya sa wall. Then, actually, wala pa ako talagang plano kung paano sila i-arrange. As in, ngayon ko pag-aaralan kung paano natin siya gagawin. Let's go! Simulan na natin to. Dito sa harap ng wall, dun ko siya ilalatag para ma-visualize ko yung magiging arrangement niya. Kasama tong TV dun sa wall gallery natin. So, gusto kong ma-incorporate siya, i-arrange natin siya around the TV para may preview tayo nung magiging itsura niya dito sa wall. So, isa rin palang tip, hindi kailangan frames lahat. Pwede kayong maglagay ng mga, parang meron tayong 3D na effect, parang hindi lang flat lahat. Tapos, pwede rin kayong maglagay ng clock, na ginagawa ko rin yun sa mga ibang project. And, yun, arrange na natin. Punasan mo ako, pawis ako, no? Sama mo, ah. Mukha na ba akong dugyot? Ha? Sama ako. May approval ni Arnel, oh. Ginagawa ko rin na gano'n na magbabalance yung colors. Parang dito meron ako may blue, doon merong may blue, tas may blue, tas may brown, kakalat mo siya. Yun yung keyword natin dito is balance. Tapos even to, nakita nyo meron ako ditong black na design. Hindi ko siya itatabi sa TV kasi pareho silang black. So ito, meron tayong extra. Hindi ko na siya ilalagay kasi parang okay na siya. So kahit na may extra kayo, wag nyo na ipilit kung maganda na naman yung layout na nagawa nyo. So next step naman natin is measurement. So from dulo to dulo, ilan siya? Ayan, 106 by 52. So, go, mark. So, yung next naman is susukatin natin yung height, which is 52. So, dito tayo mag-start. Dali. Ano ba? Paano magta-translate tong nilagay nyo dito sa sahig? Dito sa wall. Kami, ang ginagawa namin is mag-start kami. Usually, yun yung pinakamalaki dun sa lahat. Kasi yun yung mag-a-anchor nung buong space. Pero, kailangan nyo munang picturean. Kasi syempre, isa-isa yung tatanggalin yan. Meron lang kayong babalik-balikan na picture nung arrangement na ginawa nyo. Okay. Pero, merong mga technique naman. Kukuha kayo ng papel or mga craft paper or something, dyaryo, kahit ano, na i-shape nyo dito, ika-cut out nyo, tapos iti-tape nyo siya sa wall based sa arrangement nyo para hindi nyo na kailangan mag-imbento ng sukat kung nasaan siya, ganyan. Tapos, pwede nyo pa i-mark kung saan nyo kailangan butasan. Titignan nyo sa likod kung nasaan yung pangsabit. I-mark nyo sa papel para dire-diretso yung butas nyo sa wall, ganyan. So, start na tayo sa TV. So, ngayon, basically, isa-isa na natin ikakabit yung mga frames based dun sa arrangement natin. Ang isa pa palang mga concern ng tao is paano siya kinakabit. Kami, as in naka-drill siya, naka-screw siya dito sa wall natin para sure lang na mas matibay, ganyan. Meron namang option na yung mga binibili na yung mas maliit lang yung butas, yung pinupukpok lang sa wall, check nyo sa hardware. Basta meron din option no parang double-sided na talagang pang frames para mga command hook. Pero pag ganun kasi, make sure nyo na nasa tama yung bibili nyo kasi mamaya hindi niya kaya yung frames na ikakabit nyo. So may mga ganun kayong options. Pero kami,
drill ang ginagawa natin. So, let's go. Drill na natin to. So, ito na yung ating wall gallery. Sobra akong happy sa result nitong ginawa natin ngayon. As you can see, yung unang tip natin, huwag super matching, pero dapat nagko-complement sila sa isa't isa. So, yan yung ginawa natin dito. Tapos, pagdating naman dun sa frames natin, ang ginawa natin is yung very, eclectic na look dahil very random yung mga pinili ko. Parang meron tayong white, meron light wood, merong dark wood, merong gold. So, iba-iba siya, pero overall, nag-match siya dito. Tapos, ang pinili nating arrangement is yung very random. Basically, ang technique dito is naka-scatter nga siya. Parang may malaki dito, may malaki doon. Yung mga maliliit, naka-scatter din. Meron dito, meron sa gitna, meron sa dulo. And sobrang perfect yan na decor around the TV kasi na-highlight. Tapos yung TV natin naging part nung design. And again, thank you so much to Devant for partnering with me for this video. Sobrang perfect size talaga nitong 43 para nga sa apartment, sa condo. Sobrang okay nung colors niya, sobrang crisp. Meron siyang YouTube, Netflix, and meron siya nung Anycast na view. So, pwede nga kayong mag-cast nung sa cellphone nyo para makita nyo yung mobile nyo dito sa TV, which is perfect. Look! Sobrang perfect nito para sa movie watching namin habang walang sofa. Ito yung pwesto ko dito. Prime spot to kapag ka nanonood kami. Excited na akong mapanood to. Tapos, ganda pa ng view kasi dun sa wall gallery natin. Kaya, wala. Happy lang ako sa result nitong dinesign natin kanina. So, kung gagawa kayo ng sariling yung wall gallery, gamitin niyo yung hashtag na elleuyinspired para at least makita ko rin yung mga ginawa nyo. Hopefully, nagustuhan nyo to. If you did, please like this video and do subscribe to my channel for more home makeovers, design tips, design advice, and you may also follow me on Instagram. Until next time, bye! Bye! Tapos yan, gitna mo yung... Ito na lang unahin mo, tapos itong dalawa, igitna mo sa kanila.